Iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na baguhin at isaayos ang internal security operations kasabay ng pagsuporta sa patuloy na modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines. Pinangunahan ng Commander-in-Chief ang formal na pag-upo ni General Romeo Bronner Jr. bilang AFP Chief of Staff. Live mula sa Camp Aguinaldo, nagpapatrol si Bianca Dato. Bianca, hanggang kailan uupo bilang AFP Chief si Lieutenant General Bronner? Bernadette, posibleng magsilbing hepe ng Armed Forces of the Philippines si General Romeo Bronner Jr. hanggang 2026. Sa ilalim kasi ng bagong batas, hanggang 3 taon ang maximum tour of duty ng AFP Chief, pero pwedeng mapaikli ang kanyang termino depende na lamang sa Pangulo bilang Commander-in-Chief. Dynamism of the military organization. Formal nang naupo bilang ika-anim na pong AFP Chief of Staff si General Bronner sa Camp Aguinaldo sa Quezon City ngayong hapon. Guest of honor sa change of command ceremony, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ipinag-utos ng Commander-in-Chief sa bagong AFP Chief na kailangang ayusin ang internal security operations ng militar para masigurong maihahatid ang mga pangunahing serbisyo sa taong bayan, lalo na sa mga lugar na apektado ng mga armadong alitan. Given your extensive experience in safeguarding peace in conflict-affected areas, I urge you to recalibrate our internal security operations so that we can deliver public services in geographically isolated and disadvantaged communities. Alinsunod ito sa kanyang naunang utos na ituon na sa territorial defense ang direksyon ng AFP mula sa internal security. At para maisagawa ito, muling tiniyak ng Pangulo ang buong suporta sa modernization ng AFP. As your Commander-in-Chief, I assure you that this administration is firm in reinforcing this noble pursuit by modernizing the AFP. Along with our efforts to strengthen our external defense capabilities, I ask you too to continue working with national government agencies and civilian stakeholders to form an archipelagic consciousness amongst Filipinos. This will help champion our country's territorial integrity and sovereignty. Ito naman ang tugon ni Bronner sa marching orders ng Pangulo kaugnay sa AFP modernization at internal security. We are going to focus on capabilities, on developing our capabilities that would enable us to defend the whole archipelago. We will develop our capabilities in cyber warfare. It's a great equalizer, no? Kasi pwede kang maging malaking bansa or maliit na bansa and you can fight in that cyber domain. Yung former Chief of Staff natin, si General Andres Centino, sabi niya, dapat tapusin na natin itong problema ng internal security by the end of the third quarter. We will recalibrate, meaning titignan natin yung mga ginagawa natin, mga proseso. We will look into our organization also. So we will try to rationalize the deployment of our forces in yung sa equipment and training namin. No, titignan namin kung relevant pa ba. Bernadette, kasama rin sa mga prioridad ng bagong AFP Chief ang youth development kung saan suportado niya ang panukalang mandatory ROTC. Si Bronner ang pumalit kay General Andres Centino na itinalaga naman bilang Presidential Advisor on the West Philippine Sea. Sa ngayon ay wala pang napipiling papalit kay Bronner bilang Philippine Army Commanding General, kaya siya rin muna ang mananatiling Army Chief habang tinatalakay pa ito ng Board of Generals. Bernadette? Tuloy-tuloy po ang ating pagpapatrol sa bayan mula Lunes hanggang Biyernes sa TV Patrol alas 6:30 ng gabi hanggang Sabado at Linggo sa TV Patrol Weekend. Sa bago nitong oras, alas 5:30 ng hapon.